Magandang araw! April Marcas po, ang inyong pretty ate sa Edtech Unit. Alam ba ninyo na may webinar o online training session ng Edtech Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng makabagong software at applications para sa pinaka-epektibong paraan at lubos mapagpusay ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also our refresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar seryeng ito ay magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng alauna at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our DepEd Edtech Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, DepEd tayo and DepEd Philippines. Kita-kits tayo tuwing Sabado! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Once again, I am Tutor Kat, ang inyong makakasama sa subject ng Media and Information Literacy. Binabati ko po lahat ng mga senior high school students, parents, and teachers na nanonood ngayon ng ating ETUlay session. Handa na ba kayo para sa ating Week 3? Tara na at simulan na natin. Ayan, so you may type in the comment section po inyong mga eskwelahan para later ma-shoutout po kayo. So, ayan, magandang hapon. Good afternoon, DepEd family from Abasov, Arogmas. Ayan, di ko mabigkas yung kanyang surname. Ayan. Magandang hapon po sa inyo. So, we are now on quarter 3, week 3, with the topic, types of media, print, broadcast, and new media. So, ang ating pong module ay gawa ng Region 4A, Calabarzon, ang kanilang ADM module. It is available sa ating pong DepEd Commons. Once again, I am Tutor Kat at ang ating pong time slot ay every 4:40 p.m. to 5:20 p.m. At mapapanood niyo po ang ating live broadcast sa DepEd Edtech Unit, DepEd Philippines at DepEd tayo FB page. Gayon din po sa YouTube channel ng DepEd Edtech Unit at DepEd TV. So let's start with our objective. So at the end of the session, you will be able to identify the different types of media and provide examples for each media types. Next, you'll define media convergence in various contexts. But before that, let us have our review. Okay, so balikan lang natin. So sa ating week 2, ang diniscuss natin last Monday ay tungkol sa evolution of media. Now, for our review, I'm going to give you the timeline of the group of media. Then you're going to type in the comment section, PA, if it is under pre-industrial age, INDA, if it
the timeline is under industrial age. EA, if the timeline is under electronic age. And INFA, if it is under information age. Alright, ready na ba? Let's begin. So, dito sa timeline na ito, ayan, magandang hapon, John Marie Herma Cadiz, watching from Paliparan Senior High School, Dasmariñas, Cavite. Ayan, magandang hapon. So, etong timeline na to, dito, nagkaroon na ng iba't ibang websites like social media, search engines, and the like. Dito rin nagsimula yung pagkakaroon ng portable computers, laptops, wearable technology, like smartwatch, di ba? And smartphones. So, anong era kaya ito? Is it pre-industrial, industrial, electronic, or information age? Sige nga po. Okay, kung ang inyong sagot ay information age, ayan, tama po kayo. So, itong timeline na ito is under information age. Next. So, during this age, dito nagkaroon na ng printing press for mass production. Dahil nga nagkaroon na ng printing press, dito na nag-release ng newspaper, books, nagkaroon na ng book publishing, yan. Dito rin nagsimula ang typewriter, develop ang typewriter, telephone, motion pictures, yan, motion pictures with sounds, punch cards, and telegraph. Ayan, good afternoon, Ms. Roses Yasyalanam, watching from Lusa National High School, SDO Iloilo. Ayan, so ito ay nagsimula noong industrial age. Ayan, during the industrial age, dito na-discover yung power steam. Next. So, anong era kaya ito nangyari? Nagkaroon ng mga cave paintings, papyrus sa Egypt, clay tablets in Mesopotamia, printing press using word blocks, di ba, yung pagtatata. Pre-industrial kaya, industrial, electronic, or information age. Okay, so kung ang inyong sagot ay pre-industrial age, so tama po kayo. So, ito yung sinaunang paraan kung paano nakakapag-communicate ang ating mga sinaunang tao before. Paano sila nakakapag-store ng information or nakakapag-store ng mga pangyayari sa panahon nila. Okay, next. Okay, during this timeline, nagsimula ang magkaroon ng transistor radio kasi dito na-imbento ang transistor. This is yung pinalitan niya is yung vacuum tubes, kung naalala nyo last week, di ba? Nagkaroon ng transistor radio, large electronic computers, TV, mainframe computers, personal computers. Ayan, magandang hapon, Ma'am Zay. PA, pre-industrial. Sure? It is under electronic age. Okay, so thank you po sa mga nagsasagot sa ating comment section. Okay, let us now start our discussion with the different types of media, print, broadcast, and new media. But before that, let me check if you already have a prior knowledge on the different types of media by doing this learning task number 1. Okay? So for this learning task number 1, kung hawak nyo ang ating module ng Region 4A Calabarzon, so ito ang instruction. You need to classify the given terms based on their corresponding columns using the table below. Okay, so ito yung mga words. So ano lang to ha, guess. Kung ano sa tingin nyo, saan siya nagpo-fall under books? Sige nga po, you may participate by typing in sa ating comment section. Ang books ba ay under ng print, broadcast, or new media? Sige nga po, you may type in sa comment. If your answer is print, yan, you are correct. Next, newspaper. Print ba yan, broadcast, or new media? Yan, tama ka, Roses Yelana. Print po, tama. Next, TV. Print ba ang TV, broadcast, o new media?
Ayan, siguro isagot mo kanina to, Abaso, print, yung TV. Okay, TV tayo, TV. The answer for TV is broadcast. Okay, next, YouTube. Print ba yan? Broadcast on new media. Sige nga po. Yan, tama ka, Ma'am Herma Cadiz. Broadcast. Siguro ito yung sagot nila kanina, yung sa TV. Tama po, broadcast. Si Ma'am Roses. Ayan, si Jayden Valera, broadcast. Now, ang ating YouTube ay under new media. Yan, tama. New media ang YouTube. Tama ka dyan, Ma'am Zay. Ang ating vlogger. Shoutout nga po pala sa aming SDO Bulacan. Hello po, magandang hapon. Okay, next is magazine. Magazines, is it print, broadcast, or new media? Okay, sige nga po. Type lang kayo sa ating comment section. Yan, hello, Analisa Pertes Lopez. YouTube is new media. Tama ka, Ma'am Zay. Jayden, new media. What about magazines? Okay, correct. Si Avazov, Aromas, it's print media. Okay? Yung magazine. What about social network? Print ba yan, broadcast, or new media? Sige nga. Yan, Jayden, Valera, tama ka. Print ang magazine. Print ang magazine, Ma'am Zay. Very active. Si Abigail Joy Tiadozo, print. Yan, maybe sa magazine din yung sagot mo. Okay, what about social network? Yan, tama ang sagot mo, Abigail. It's new media. Next, radio. Yan, radio. Print ba yan, broadcast, or new media? Yan, tama ka, Ma'am Roses. Social network ay new media. Abigail, tama, Ma'am Zay. New media. Yung radio kaya? Broadcast, tama. Napakabilis magsagot ni Abigail. Ayan, tama. Broadcast ang radio. Ayan, mimeography. Ayan, diyan si Mimio, kilala si Mimio sa Lazada. Mimeography, yan yung old-fashioned way ng pagpa-photocopy. Okay, pag-duplicate ng printed material. So, with that keyword, mimeography is under print. Magandang hapon, Julius J. Next, newsletter. Tama, Jayden, ang radio ay broadcast. Newsletter. Print. Tama ka, Ma'am Roses. Print. Cellphone. Yan, ating mga cellphone. Saan kaya natin siya i-classify? Yan, tama. Print sa mimeography. Tama. What about cellphone? Okay, if your answer is new media, you are correct. What about journals? Journals is under print. Okay. And last, film or movie. New media ang cellphone. Tama po, Ma'am Roses. Jayden, print ang newsletter. Correct. Paano naman yung film? CP, new media. Tama. May question mark pa, Jayden. Tama, new media ang cellphone. Okay, so Julius, you got it correct. Ang film or movie is under broadcast. Now, so sa nakikita ko, sa nababasa ko sa comment section, meron na kayong idea ano yung pinagkaiba ng tatlong types. Now, ano yung naging basihan nyo para masabi na ito ay print, ito ay broadcast, at ito ay new media? So, malalaman natin yan as we go on with our discussion. Okay? So, let's start by defining first, ano nga ba ang media? Okay? So, ang media, it's a physical objects used to communicate. So, kahit anong bagay na ginagamit para makapagbigay ka ng information, makapag-share ka ng information maybe from one person to another, from a person to the public.
Okay? So, meron nga tayong tatlong types ng media. Okay? Pag sinabi nating types, ano yung iba't ibang klase ng media? Kung ika-classify natin lahat ng media meron tayo, paano natin sila iso-sort or i-group? Okay? Meron tayong tinatawag na print, dry media. Ayan, may tinatawag tayong broadcast at new media. Isa-isain natin. Okay? Let's start with print. Print consisting of paper and ink reproduced in a printing process that is traditionally mechanical. And it is usually printed and distributed. Okay? So pag sinabi nating print, 'di ba, kailangan niya ng tatlong elements. Kailangan ng papel, 'di ba? Paper, ink, at printer, 'di ba? Dear teachers, ito pinakagamitin sa atin ngayon, ang printer kasi nagpi-print tayo ng module. Pag sinabi nating print, nire-reproduce natin siya and we distribute it physically. Okay? Another thing, alam nyo ba na ang printing ay na-discover ng Chinese, pero ang printing press ay na-invento sa European countries or sa Europe during the industrial time. If you can still remember sa last discussion natin, di ba? Nagsimula ang mass production ng printing press during industrial time sa Europe. Okay, so ano kaya yung halimbawa ng print media? Sige nga, type nyo nga sa ating comment section kung may mga naalala kayo kanina sa sinagot nyo. Ano yung mga halimbawa ng print media? Sige, let's have this books. This one. Newspaper. Yan, print media yan. Magazines. Comics. Pero ngayon, parang wala ng comics. Manga na, di ba? We have packaging. We have billboards. Now, ano pa yung hindi ko dyan na ilagay? Sige nga, magbigay nga kayo ng iba pang halimbawa ng print. Yan, tama ka. Hermacadis, books, newspaper, magazine. Okay, alin dyan sa mga example na binigay ko ang hindi ko na isali, na may ka-classify natin as new media. Yan, if you know yung mga brochure, di ba? Brochures, Avon, Natasha, yan, print media yan. Flyers, pamphlets, and yan, banners, yan, print media. Okay? Next is broadcast. Broadcast media transmits information to a wider and or further audience as possible. Immediate transmission of information through signals. Okay? So kung nakita nyo, di ba, paano nga ba nakakakuha ng signal ang mga TV natin sa bahay? Yung mga radyo natin, di ba? The information travels through airwaves. Pag sinabi nating broadcast media, and ang goal ng mga broadcast media ay ma-reach ang public. Basta masagap yung frequency, yung channel, yung station. Di ba? Pwede na nila mapanood, mapakinggan. Yung station or channel na gusto nila. Okay. Halimbawa ng broadcast media, we have film, TV, and radio. Di ba? Di ba sa TV, naka-classify natin yung mga programs through channel. We have channel 2, channel 7, channel 11. Di ba? Kapag radio naman, we have AM, FM. Ano yung mga napapakinggan natin sa AM? Sige nga, meron ba nakakapakinig dito sa AM? Ano yung mga binobroadcast doon sa AM? Sa radyo? Yan, tama ka. Abasov, TV at radyo. Example ng broadcast. Ano yung mga napapakinggan natin sa AM station? Like DZBB, DZMM, yan, Bombo Radio, yan. Ano ba yung mga yun? Mga news channel, di ba, sa radyo. Kapag FM naman, it's more on songs, mga iba't ibang genre ng kanta, like yung sa Wish, Love Radio, and the like. Next is the new media. Okay. Ang new media ay tinatawag ding digital media. The internet is the main gateway in accessing information. It provides connection with people
across the globe, making it easy to transmit information. So, tinawag siyang new media kasi siya yung gumagamit ng pinaka-latest na means of communication, which is the internet. Do you agree with me, di ba? With just a single click, split of a second, kaya natin magpadala ng message from one place to another, local man yan, or international. Okay, kaya siya tinawag na new media. And ang internet, if we will define internet, it is a global system of interconnected computer networks, a network of networks. Literal na abot natin ang mundo. If we have internet access, we can communicate anyone, anywhere around the world. Okay? So, yan. So, yan yung sinasabi ko. Parang hawak natin yung mundo with internet or with new media. Now, specific websites ng yung sa internet, yung tinatawag natin new media, yun yung social media. Now, if we will define social media, it refers to the forms of electronic communication, such as websites, through which people create online communities, they share information, ideas, and personal messages. Okay? So, sa dami ng websites na nakikita natin sa internet, paano mo nga ba masasabi na itong pinuntahan mo ay social media? Unang karakteristik ng social media, kapag kailangan mong gumawa ng account or ng profile mo. Pangalawang karakteristik, meron siyang mga members doon sa website na yon or members, online community, may tinatawag na online community. If another characteristic, if that website allows you to post, status, comment, share, react, diba? Share information, ideas, personal message. So, personal message may be through chat, through video call, or audio recording. So, with those characteristics, that is called social media. Now, alam nyo ba na ang social media ay may iba't iba ding klase? Okay, sige, bigyan ko kayo ng halimbawa. Ang social networking site, one type of social media is social networking site. Now, ang halimbawa niyan ay ang Facebook, LinkedIn, Google+. And mas familiar tayo sa Facebook, di ba? Kasi meron ang Facebook or social networking website, it allows you to connect people who have the similar interests and background. While meron din tayong tinatawag na bookmarking website, like Pinterest, di ba? Pinterest, Flipboards, Stumble Upon, ayun, Wakelet. Another example ng type ng social media is the microblogging website. Ang pinakasikat na microblogging website ay yung Twitter. Now, bakit siya tinawag ng microblogging at hindi blogging website? Kasi ang Twitter, very limited lang yung characters na pwede nating ilagay sa tweet. Tama? If you notice, kung meron kayong Twitter account, hindi tayo nag-exceed sa 100 something, hindi ko maalala exact number, pero limited characters. So, iba pa yung tinatawag na blogging website, wherein pwede kang mag-share ng mga experiences mo, ng iyong mga experiences mo, like mga blogs, like food blogs, travel blogs, diba, sa Tumblr, WordPress. Yan. So, may microblogging, may blogging website, may social news website. Kung nakita nyo na yung Reddit, yung Dig, yan. So, those are the different types of social media. Ayan, magandang hapon po, Ma'am Maritir Canilas Abinasa, watching from Kalunasan High School, Cotabato Division. Okay? So, let us now define media convergence. Okay, so kanina, di ba, na-classify na natin yung print, broadcast, and new media. Now, ano naman yung tinatawag na media convergence? Okay, pag sinabi natin convergence meaning merong nag-combine, merong nag-unite, and ano yon? So, yun yung iba't ibang klase ng media. New media, print, and broadcast. So, paano yun nangyayari? So, let me give you an example. This is an example of media convergence. Diba, binanggit nyo nga kanina na ang book is under print media, which is considered as traditional media. Now,
with new media, with the availability of tablet, cell phones, laptop, di ba? Internet, yung mga print media, meron na-convert na siya into digital book na tinatawag nating e-book. So, with e-book, yun yung tinatawag na media convergence. Okay, next. Yan, sino dito nakakita, nakagamit na, nakabasa na ng balita before? Sa Manila Bulletin, Inquirer, diba? Those are broadsheets, newspaper. Meron din tinatawag ng mga tabloid newspapers. Well, halos ma-phase out na yan ngayon. I'm not sure kung meron pa rin nagbebenta ng mga newspaper na printed. Pero kasi, mas accessible at mas madaling magbasa ng news with their website. So, ito yung media convergence na tinatawag ng print media na newspaper. And another example, magandang hapon, Antonio Sotelo. Ayan, this is the best example of media convergence. Ang ating mga cellphone or ang ating mga smartphones. Now, ano ba yung mga kaya niyang i-converge or kaya niyang gawin ng ating mga cellphone? Kung iisa-isahin natin yung mga icon, di ba? Sa cellphone, pwede ka mag-install ng mga games. Di ba? Hindi ka na bibili ng PSP, ng Xbox. Kasi pwede ka naman maglaro sa iyong cellphone. Next, pwede ka na rin manood ng TV through your cellphone, di ba? Yung, ano tawag doon, yung sinasaksak sa cellphone para pwede ka manood ng TV using your mobile phone. Yeah, pag naalala ko later, you can browse the internet kasi may mga na-pre-install na diyang browser. You can chat anyone, di ba? Send messages. You can use the GPS feature para sa location. Diba? Pag ikaw ay may pupuntahan, you can call anyone using your mobile phone. You can take pictures, videos, you can listen to music. So, our cell phone is the best example of media convergence. Kumbaga, all-in-one, nandun na sa isang device. Okay? If we will define media convergence, so ito ang kanyang definition, it is the coexistence of traditional and new media. Okay? Yung tinutukoy kong traditional is yun yung print and broadcast media. The coexistence of print media, broadcast media, radio and television, the internet, mobile phones, as well as others, allowing media content to flow across various platforms. Lalo kung you are using the internet, diba, you can switch devices. Okay, for our learning task number 2, kung hawak niyo po ang inyong mga module, so you have to think, recall a controversial issue or news that has been featured in print, broadcast, and new media. Complete the matrix with the title of the news or the issue and its source. Number 2, its source. Okay? So let me give you an example para mag-guide kayo sa pagsagot sa inyong mga module. O sa learning ADM module. Example, this example, I have researched it sa cnnphilippines.com. So the title of the news is this: whistleblower claims 15 billion stolen by PhilHealth executives in fraud schemes. So itong news na to, itong controversial issue na to, ay binalita sa radyo, sa TV, at sa internet. So you may just put a check mark here, or pwede nyo i-type or isulat yung title doon na binigay doon sa radio broadcast, sa TV broadcast, tsaka sa internet. Kung ito ay sa isang news website. Okay? Para sa learning task number 3, you will draw an infographics showing how different media affects and impact your everyday life. So, paano nga ba nakaka-apekto ang iba't ibang media sa araw-araw natin pamumuhay? Okay, so you may, these are examples of infographics. You may use different software or application that you are most comfortable using. Example is, pwede kayong gumamit ng Microsoft Word, Microsoft Paint, PowerPoint, Photoshop,
and mobile applications for image editing. It's up to you for this learning task number 3. Okay. Now let us wrap up our lesson with types of media. So today you have learned the different types of media and what media convergence is. Sige nga. So, anong klase ng media itong halimbawa na nakikita niyo sa screen? Is it print, broadcast, or new media? Sige nga po, pakitype sa ating comment section. Yan, these are local news channel. Local channels. We have GMA, ABS-CBN, UNTV, IBC, RPN, GMA News TV, QTV, QANC. Print ba yan, broadcast, or new media? Okay, so if your answer is broadcast, you are correct. So broadcast yan, this one. These are local magazines. Sige nga po. Tama ka, Ma'am Roses, broadcast, yung kanina. Ito naman, yung mga local magazine, anong type ng media kaya ito? It is print. And last, mga iba't ibang websites. Tama, Ma'am Roses, very active. Print Herma Cadiz. Tama. Ito kayang last. We have here Facebook, Google, Twitter, Blogger. Okay, this is under new media. Okay, so I think you have learned something today sa ating week 3. Okay, bago ako magtapos, so let me give you this illustration. Diba? So, ano yung pinapakita dito sa picture na yan? Yan, tama ka, Ma'am Roses, new media yung kanina. So, ano yung pinapakita dito sa illustration na to? Tama, Ma'am M, social media yung kanina. Yan. Okay. Ano sa tingin niyo yung message ng illustration na to na nakikita niyo sa screen? How was your day? Sabi nung kasama niya sa table. And then yung kasama niya, maybe yung asawa niya, good. And yours? Diba? If we will interpret this, magkasama sila, pero parang magkalayo sila. Kasi, gumagamit pa sila ng social media. Dito makikita yung sobrang pagka-hook sa iba't ibang social media or media. So, lagi natin ito tatandaan. It takes discipline not to let social media steal your time. Diba? Sounds cliche, but really, time is gold. Tama? You agree with me? Diba? It is the most precious gift that we can give to someone. Once it is wasted, hindi na siya mababalik. Diba? So, wag nating hayaan na kainin tayo ng pagka-busy natin sa paggamit ng iba't ibang social media. Like, social media, kahit anong klaseng media, panonood ng TV, diba? Let us manage our time well. Kasi ang importante, at the end of the day, palagi namang nasa reality tayo, nasa real world. So with that, I hope marami po kayo natutunan today sa ating week 3. Thank you so much. So kung meron po kayong comment, suggestion, you may email us at edtech@deped.gov.ph. So, subaybayan po natin ang susunod na ALS 1, ALS LS1 for elementary and high school, and general chemistry. And then tomorrow, para sa ating Mappy Tuesday and Choose English Day. I hope to see you once again next Monday. Thank you so much, and God bless everyone.
ALS learner JC is a proof that life offers second chances. Nagkakamali pero naitatama at patuloy tayo to dream, set our goals, work hard for it, stick to it until we reach the success and the happiness that we hope for. Ako po muli si Sir A, ang inyong ALS coach dito lang sa Alternative Learning System sa DepEd TV. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!